Good morning. This is the special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's One News, Radyo 5, and 1PH. Both chambers of Congress will hold a special session today to tackle measures to address the COVID-19 threat in the country. This is the first digital session as a response to the implementation of social distancing. Additional budget and other important bills are expected to be approved after the session. Over the weekend, President Duterte issued a proclamation asking Congress to grant him additional powers to curb the coronavirus disease. The palace stressed that the president is not seeking emergency powers. Earlier this month, the chief executive placed the nation under the state of public health emergency after the health department's confirmation of COVID-19's local transmission in the country. At para po masimayin natin ang magiging laman ng gaganaping special session ng Kamara at ng Senado, makakausap po natin ang live si Ria Fernandez. Ria, ano ang update? Ang balita natin ay nagkaroon na ng dry run kahapon. Ginagamit nila yung app na Zoom. So kailangan ba na meron pang physical quorum doon na merong enough numbers of congressmen o lahat na sila ay pwedeng by virtual na lamang? So far, ang sinasabi ng liderato ng Kamara, whether physically or virtually, basta maabot nila yung 2/3 na bilang ng kanilang mga mambabatas na dadalo nga dito sa special session mamayang 10:00 ng umaga, maaabot nila yung quorum. At tama ka nga dyan, pinakita sa atin sa social media ni Congressman Wes Gatchalian yung dry run nila sa paggamit nitong Zoom application. Isa itong teleconferencing app kung saan pwedeng sabay-sabay itong mga mambabatas na magsalita o kung meron silang mga gustong diskursong gawin. Dito nila gagawin yung kanilang mga debate at manifestasyon. At so far, okay naman daw at gumagana yon yung kanilang trial kahapon. Okay, Ria, linawin ko lang yung meron nga palang sinabi sa ating interview kahapon si Representative Joey Salceda na kung meron mang maging issue tungkol sa quorum ay magkakaroon naman daw ng motion kapag nagsimula na sila mamaya para sabihin na kahit physical o virtual ay tatanggapin na itong mga boto ng mga kongresista. So pwede ba natin sabihin sa ating mga kababayan ngayon, basically kung ano yung gustong ma-achieve ng Kamara at ng Senado ngayong araw na ito at kung ano yung kakalabasan nitong kanilang session mamaya? Ang target nila ay maipasa ng mabilisan itong Bayanihan Act of 2020. Ito yung panukalang batas na inaasahan nilang makatutugon sa problema natin sa COVID-19 kung saan binibigyan ng mga mas malakas pang kapangyarihan ang Pangulo para ma-address nga itong problema natin sa COVID-19. Nakapaloob na dyan yung kapangyarihan ng Pangulo na mag-realign ng funds at mag-take over sa ilang mga ahensya at maging ilang public utilities nang sa gayon ay matugunan nga nila itong public health emergency na meron tayo ngayon. Pero alam mo naman, Ria, I'm sure you're aware na naging controversial kahapon yung kumalat na proposed na kung ano yung dapat tatalakayin sa session ngayong araw na ito. Pero tinanggi na nga ng palasyo na hindi na sila ay humihingi ng emergency powers para sa Pangulo. Sabi nila hindi daw ito totoo. Pero yung ang concern ng mga tao doon ay yung pwedeng mag-take over sa mga kumpanya. Meron ka bang update tungkol dyan? Humingi tayo ng kopya ng House version ng panukalang batas nitong Bayanihan Act. And nung binabasa nga natin yung mga kapangyarihang ipagkakaloob nila sa Pangulo once na maipasa itong batas na ito, so far, hinanap ko specifically yung sa pag-take over ng businesses. And pinapakita doon o naka-express dito na tangi yung mga businesses lang na may nakikita nilang malaki ang role para matugunan yung problema sa COVID-19. For
example, yung procurement ng mga PPE at iba pang medical device or tool na kakailanganin ng ating mga health workers. Gayon din yung yung utilities, telecommunications, and other critical services na anilay may kaugnayan sa operasyon ng quarantine centers, medical relief, at sa distribution o aid distribution centers, pati ng temporary medical facilities. So, medyo nakaspecify naman kung hanggang saan lang yung bounds nung kapangyarihang ipagkakaloob nila sa Pangulo. Yes, Ria, no? Pero linawin din natin para mas maintindihan ng mga taong bayan. Based sa mga interviews natin sa mga congressmen kahapon, lumalabas na ayaw nilang maging masyadong technical, although tayo sa media babantayan natin yan mamaya yung mga technical terms na yan. Ano? Ang gusto lang nila ipaabot na ang kailangan nilang gawin ngayon, basically na pagkatapos yung session na to, ay yung magkaroon na wala nang reason ang ating mga kababayan na lumabas. Ano? Kasi ngayon, kapag ikaw ay may pangangailangan o kaya ay mga kapatid natin na kailangan talagang magtrabaho ng daily para magkaroon ng kita at mabuhay ang pamilya niya, ay lalabas pa sila ng bahay. Pero kumbaga dito sa kanilang gagawing realignment at sa pagbibigay ng karapatan to give funds do sa mga nararapat na mga ahensya ay para magkaroon na ng no reason itong mga kababayan natin not to be safe sa kanilang mga bahay. Tama ba, Ria? Yes, no reason to worry. Actually, tama ka dyan. Mas matigas itong batas, itong panukalang batas na nakasaad nga dito yung dapat mas sundin na yung work from home arrangements kasi nga bibigay talaga ng pondo, nagbibigay ng kapangyarihan sa Pangulo na mag-realign ng fund para masustain kung ano man yung mga financial need ng ating mga kababayan, lalo na yung mga pinaka-apektado nitong COVID-19. So, bukod nga dun sa, halimbawa, yung pag-procure ng mga medical equipment, kasama rin dun sa mga inaasahang mapondohan nitong Bayanihan Act of 2020, yung Social Amelioration Program o yung ayuda nga natin, lalo na dun sa mga poorest of the poor na talagang matindi ang epekto nitong enhanced community quarantine dahil sa COVID-19 sa kanila. Ria, paalala nga natin sa ating mga manonood at nakikinig ngayon sa Radyo 5 kung ano yung ballpark figure, kung magkano yung amount ng budget na gusto nilang i-reallocate o kaya ay gamitin at kung ilan yung target na pamilya may kinabang dito. Well, initially, kung matatandaan natin, nung nag-meeting sila sa palasyo, bago formal na magpatawag ng special session ang Pangulo, ang sinasabi nilang figures is 200 billion pesos. But then, nung inaral natin itong mga proposed House at saka Senate bill, wala nang naka-state how much specifically yung kakailanganin ng gobyerno dahil ang nilalagay na dito is bibigyan talaga ng kapangyarihan yung Pangulo na mag-realign ng funds doon sa naipasa na ng 2020 national budget. Kung babalikan natin yung sinabi ni Finance Secretary Sonny Dominguez kay House Speaker Alan Cayetano sa Facebook Live nila nung araw na nag-meeting sila sa palasyo, kung matuloy man yung at least 200 billion pesos na pinag-uusapan, ang pagtitiyak naman ni Secretary Dominguez ay hindi maapektuhan yung mga buwis natin, walang pagtataas daw ng buwis na mangyayari, and then hindi rin magtitipid ang gobyerno para ma-pool yung 200 billion funds kasi hindi daw nila kukunin yon sa mga existing economic programs ng pamahalaan gaya ng Build. So may tinatawag siyang non-budgetary programs, doon daw nila hihilain o ipupool itong 200 billion pesos. So once na matapos siguro itong special session, malalaman natin kung where specifically ba talaga and how much ba talaga yung pinag-uusapan na pera kontra COVID-19. Okay, panghuli na lamang, Ria, gusto ko kasi yung mga kababayan natin na medyo maging handa do sa kanilang mapapanood mamaya o kaya ay mawi-witness na naku, sa totoo lang, kakaiba po yan, na mangyayari na virtual nga yung magiging daloy ng partisipasyon doon sa lower house. Well, sa Senate kasi ibang animal, pero anyway, yung so ang totoo ba para na ma-confirm mo na meron ng mga parang limited lamang yung mga pwedeng magsalita, hindi lahat ay pagbibigyan, at pagkatapos ang botohan ay yun doon natin makikita yung teknolohiya ng Zoom doon sa botohan na lang mismo.
Yes, because of logistical challenge na 20 lang yung maaaring makalahok na kongresista physically sa loob ng plenary session mamaya dito sa Kamara, and then the rest may option sila na yun nga digital, online, o kung wala talaga silang access sa internet, maaaring via phone call or text sila pwedeng mag-participate. And ang magiging sistema mamaya, dun sa mga lalahok through online, meron na nga silang Viber group, di ba? So, dun sa Viber group nila, ikakast yung kanilang mga boto. And ang nakita nating sistema nila, tanging yung mga tauhan lang mula sa Office of the Secretary General ang maaaring mag-like doon sa mga chat. Kasi halimbawa, ako ay kongresista. So lalagay ko doon Fernandez, yes. So ilalike lang nila, which means na-count na nila yung botong yon. And magre-reflect yon sa LED screen na nasa loob ng session hall na mapapanood din sa ating mga tele at saka live streaming. Then, yung mga hindi talaga makakalahok through online, sabi din dun sa message ng Office of the Secretary General, meron na din daw mga lumapit sa kanilang kongresista na nabasa na yung panukalang batas at in advance, nagbigay na raw ng boto sa kanila. So, ikakas na lang nila formally yon mamaya. But the rest, Okay, nagkaroon tayo ng technical difficulty doon, pero nasabi naman na ng ating kasamang si Ria Fernandez kung ano yung dapat nating expect mamaya dun sa kakaiba po na special session na gaganapin sa Senado at sa mababang kapulungan. So abangan niya po yan dito rin sa ating himpilan. Samantala, si Vice President Robredo po nag-reiterate yung call niya for mass testing as cases of COVID-19 continue to rise in our country. In a tweet, Robredo says her office has already delivered 5.3 million peso worth of extraction kits to help make it possible. The Health Department earlier assured the public that more testing kits will be available in the coming days. DOH says it is expecting over 120,000 kits from different countries such as China, South Korea, and Brunei. On Saturday, the country received 100,000 virus test kits from China, as well as 100,000 surgical masks, 10,000 N95 masks, and 10,000 sets of personal protective equipment or PPEs. The International Olympic Committee is not dismissing the possibility of postponement as the COVID-19 crisis continues to hamper preparations for the 2020 Tokyo Olympics. In a statement, the committee says it is in talks with Japanese authorities and the Tokyo 2020 Organizing Committee to ramp up the scenario planning for the much-anticipated Games. The IOC says it will come up with a decision in the next 4 weeks, but maintains an outright cancellation of this year's Olympics is not an option. Games are supposed to kick off in July, but the IOC says it recognizes the magnitude of the global health crisis as well as the possible unavailability of critical venues for the Games in the coming months. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, The Philippine Star, and Business World Online. I'm Joey Francisco. We are One News.